Yun no, mga kapadyak, mga boss, mga idol. Ito yung downhill papuntang Pagsanhan. Pansin nyo yung unang upload ko nung Caliraya loop ko. Walang downhill doon. So ngayon, pinark to ko siya. Ito yun, puro downhill pababa ng Pagsanhan, mga kapadyak. So, isi-share ko lang sa inyo yung daan downhill papuntang Pagsanhan. Madulas siya, hindi naman madulas. Kasi okay naman yung daan, maluwag. Pero ingat nga lang kasi syempre naulan. Kaya may time talaga na may kalsadang madulas. Kaya yun mga kapadyak, isi-share ko lang sa inyo yung downhill ko papuntang Pagsanhan galing Cavinti. So ito na. Yun no, hindi masyado malinaw gawa nung lakas ng ulan talaga niyan. Kaya yan, minsan napapasukan ng yung cam natin. Kaya parang may malabo. Yun. Ito yung mga kapadyak, yung pagbaba nito may tulay. Yan, may tulay tayo madadaanan. Yung tulay na yan, yun ang parang boundary ata to. Tapos aakyat tayo, ahon na yan mga kapadyak. Pagkababa natin ng tulay, aahon na yan. Then may kanto dyan para doon tayo kakanan. Yun ang way na ang bagsak na ay Pagsanhan. Tapos pag sa kaliwa naman ay papuntang Luciana. Then daan na rin papuntang Cavinti mga kapadyak. Kaya ngayon aahon muna tayo. Pag akyat natin dyan, nandyan na yung kanto. Bago tayo kakanan para makababa na tayo ng Pagsanhan. Yun, mahaba-habang ahon din to mga kapadyak pagkagaling mo dun sa tulay. Ito yung sabing boundary ata kasi ito yung nasa kanan, napansin nyo. Ayan o, welcome to Barangay Poblacion Cavinti, Laguna. Yan, parang nasa poblasyon na tayo ng Cavinti mga kapadyak, pero ahon pa. Antay natin yung taas, then makikita natin yung kanto bago tayo kumanan. Yun, ito yung mga kapadyak sinasabi ko na may kanto. Yan, yung kaliwa na yan, papuntang Luciana yan. Then diretso na rin sa Cavinti. Then yung kanan, dito tayo bababa, papuntang Pagsanhan. Tuloy-tuloy na yung pababa mga kapadyak. Yun, ito mga kapadyak ang downhill na pababa ng Pagsanhan. Mahaba-habang downhill to mga kapadyak. So panoorin natin kung ano ba nga malang mangyayari yung downhill na to. Basa-basa yung daan, tsaka naulan. So ito na, downhill to Pagsanhan. Oo nga pala mga kapadyak, nakalimutan ko kanina bago tayo magkanan dun sa kantong yun, sa itaas ng tulay na dinaanan natin kanina, malapit na dun yung Japanese garden. Hindi ko lang napakita sa inyo kasi hindi pala naka-on yung video na yun nung time na dumaan ako, pero at least nakapagpa-picture tayo sa cellphone. Kaya ito yung picture ko sa Japanese garden nung dumaan tayo dun mga kapadyak bago tayo lumusong ng Cavinti to Pagsanhan. Ito yun mga kapadyak ang picture ko sa Japanese garden.
Yun na nga mga kapadyak ang picture ko sa Japanese garden. Sa mga hindi pa po nakakapanood ng part 1 ng Caliraya loop ko, i-add ko siya dun sa description para kung gusto nyo manood, pakiclick na rin din po. Tsaka sa mga hindi pa po nagsasubscribe dyan, pakisubscribe na rin po, like, comment, and pakiclick na rin po ng bell button para lagi tayong updated. Yun, maraming salamat. Ito na, lusong na naman. Yo, pa-picture muna tayo dito mga kapadyak sa welcome to Pagsangan.
nakababa na tayo mga kapadyak. Pagsanhan na to, ito na yung tulay. Then doon sa kanan, simbahan kung saan tayo pumasok nung nag-start tayo dito sa pagsanhan. Kakaliwa tayo dyan. Yan yung intersection, yung kakaliwa tayo. Pag dinaretso mo yan, dyan ako dumaan nung papuntang Caliraya. Sa ngayon, kakaliwa tayo. Ayan, ito yung simbahan, yung pinasukan natin. Yan. Ngayon, kakaliwa tayo mga kapadyak para tuloy-tuloy na pabinyan. Yun na nga ang downhill mga kapadyak. So, ngayon, tatapusin ko na ang downhill ng Cavinti to Pagsanhan. So, sa mga hindi pa nagsasubscribe dyan, paki-subscribe na rin po, like, comment, at saka paki-click na rin po ng bell button para lagi kayo updated. So, ayun, maraming salamat and see you next time. Ayan, oh.